Bilang mga treasure hunters, alam nating lahat na si General Yamashita Tomoyuki ang siyang namuno sa pagtago sa lahat ng mga kayamanang kanilang ninakaw. Maliban dito, siya ay inakusahan sa korte dahil siya ang responsable sa mga krimen sa digmaan na ginawa ng kanyang mga tauhan. Ayon dito sa wikipedia.org, nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, si General Yamashita ay kinasuhan ng mga krimen na naganap sa nakalipas na digmaan na kagagawan ng hukbong-hapong imperial na nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Ngunit kanyang itinanggi na siya ay nagbigay ng kautusan sa lahat ng kanyang mga tauhan para gawin ang mga krimen sa naturang digmaan, at maliban dito ay wala na rin daw siyang nalalaman sa mga pangyayaring ito. Ang mga ebidensya ay iniharap sa korte, ngunit ang mga ebidensya na ito ay magkasalungat at hindi sapat para mapatunayan na si General Yamashita ay nagbigay ng kautusan sa kanyang mga tauhan para isagawa ang mga krimen sa digmaan, o kung meron siyang kamalayan na ito ay ginagawa ng kanyang mga tauhan. Sa kabila ng magkasalungat na mga ebidensya, idineklara ng korte na si General Yamashita ang tunay na may sala. Ang naging batayan sa desisyon na ito ay si General Yamashita ang tumayong pinakapinuno, at dahil dito ay siya ang may pananagutan sa lahat ng mga nagawang krimen ng kanyang mga tauhan. Bilang commanding officer ng hukbong-hapong imperial, responsibilidad niyang subaybayan ang mga kilos ng kanyang mga tauhan at sila ay pigilan kung ang mga ito ay gumagawa ng mga aksyon na labag sa digmaan. Gayunpaman ay hindi niya ito ginawa. Kaya't ang korte ay nagdesisyon na si General Yamashita ang tunay na may sala sa mga naganap na krimen sa nakalipas na digmaan, at siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagditay noong 1946. Ang kasong ito kung saan ang isang komandante ay may pananagutan sa mga paglabag na ginawa ng kanyang mga tauhan, kung saan siya ay nagpabaya o hindi man lamang niya ito pinigilan, ay kilala na ito ngayon sa tawag na Yamashita Standard. Mabilis ang paglilitis. Ang kaso ni General Yamashita ay isang madali ang paglilitis, kung saan ang pagiging lehitimo nito ay kinuwestiyon noong mga panahong iyon. Nagprotesta si Justice Frank Murphy sa mga pamamaraan ng naturang paglilitis sapagkat maging ang mga ebidensya na walang sapat na basihan ay isinama dito. Bukod kay Murphy ay ang dating war crime prosecutor na si Alan A. Ryan na nakipagtalo kung bakit agad hinatulan ng kamatayan at binitay ang hapong general na wala siyang pag-aproba o kahit man lamang ay ipinaalam sa kanya ang tungkol dito. Sumasang-ayon ako na ang kaso ni General Yamashita ay dapat nagkaroon ng mas mahabang panahon na paglilitis. Ang kanyang agarang pagbitay ay sadyang nag-iwan lamang sa ating lahat ng maraming mga katanungan. Tiyak na si General Yamashita ay hindi lamang siya ang nag-iisang responsable sa mga krimen. Siguradong meron siyang mga kasamang opisyal na sangkot dito kung saan sila ay dapat na ring managot. Dahil sa madali ang paglilitis na humantong sa agarang pagbitay sa hapong general, hindi natin maiiwasan ang magkaroon ng mga haka-haka kung saan ay maaaring may isang sikretong dahilan na hindi dapat malaman ng publiko. Ang pagbitay kay General Yamashita ay isa lamang itong palabas. Bilang mga treasure hunters, maraming mga haka-haka ang nabuo dahil sa agarang pagbitay sa hapong general.
Ang isa sa mga haka-hakang ito ay ang pagbitay kay General Yamashita ay isa lamang daw itong palabas. Bakit agad bibitayin ang isang taong may maraming nalalaman na mahahalagang impormasyon? Ang ilan ay may spekulasyon na si General Yamashita at ang kanyang trial commission ay nagkaroon ng sikretong negosasyon. Ang kanyang agarang pagbitay ay maaaring ito ay para ipakita sa publiko na siya ay patay na at para na rin mapagaan ang kanilang sama ng loob. Bilang mga treasure hunters, hindi natin maiwasang isipin na maaaring sikretong inalok ni General Yamashita ang ilan sa mga lokasyon kung saan nila ibinaon ang kanilang mga ninakaw na kayamanan bilang kapalit ng kanilang sikretong kasunduan. Kaya naman ay meron tayong maririnig na usap-usapan sa mga treasure hunters kung saan si General Yamashita ay nabuhay ng mapayapa. May ilan na rin sa mga matatanda na nagsasabing kanilang nakita mismo si General Yamashita na buhay. Ngunit sa kanyang pagbabalik, siya ay isa ng treasure hunter. Isang matanda na nakilala si General Yamashita. Sa isang lugar na aming napuntahan noon, meron kaming nakilalang isang matanda na nagsabing kilala niya ang isang Hapong treasure hunter na bumisita sa kanilang lugar at siya ay walang iba kundi si General Yamashita. Ayon sa kanya, ang Hapong treasure hunter na ito ay marami siyang mga kasamahan na binubuo ng mga Pilipino at dayuhan. Sila ay dumaan sa kanilang lugar at nagpatuloy na umakyat sa ibabaw ng mataas na bundok para maghukay ng kayamanan. Aking sinabi sa matanda na baka naman ay nagkakamali lamang siya kung saan ay maaaring magkamukha lamang sila. Gayunpaman ay iginiit ng matanda na ang Hapong treasure hunter ay si General Yamashita. Kaya siya ay aming tinanong kung bakit siya ay nakakasiguro na ang Hapong treasure hunter na ito ay si General Yamashita. Ang sagot ng matanda, noong bata pa siya ay nakaharap niya mismo ang Hapong general. Sa mga panahong iyon, ang hukbong Hapong imperial ay malapit na sa kanilang pagkatalo at si General Yamashita kasama ang ilang kanyang mga tauhan ay nagtatago na lamang. Ayon sa matanda ay napadpad ang grupo ni General Yamashita sa kanilang dayon kung saan sila ay humingi ng makakain at maiinom dahil sa may sakit ang general at siya ay nanghihina na. Kaya nakita ng matanda ang mukha ni General Yamashita ng ilang beses na siyang dahilan kung bakit niya nasabing siya ay hindi nagkakamali na ang Hapong treasure hunter na nagbalik sa kanilang lugar ay walang iba kundi mismong si General Yamashita.